Hello guys! Sa araw na ito ay magluluto tayo ng adobong dilaw. Welcome to Fria's Kitchen. Please subscribe, like, and share. Ingredients: 1/2 kilo of pork, 1/2 cup of vinegar, 3 tablespoons of oil, 1/4 cup of fish sauce, 7 cloves of sliced garlic, 50 grams of turmeric, ginger or luyang dilaw, bay leaf, pepper, green chili, and 1 teaspoon of salt. Instructions: painitin ang kawali, ilagay ang mantika. Ilagay ang bawang at luyang dilaw at igisa. Ilagay ang baboy at haluing mabuti. Igisa ng 3 hanggang 5 minuto at takpan ito. Ilagay din ang asin, paminta, sili at bay leaf. Lagyan ng suka at patis. Haluin at takpan. Lutuin ito sa mahinang apoy at palambutin ang karne. Lutuin ito ng 20 minuto hanggang ang karne ay lumambot. Tikman ng karne kung ito ay luto na. Luto na ang ating adobong dilaw. I-serve ito habang mainit. Enjoy! Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share. Bye!